So yan guys, welcome back ulit sa ating channel. So ngayon mag-unbox tayo ng gamot. So anong gamot? Makikita natin dito sa bago kong delivery. Fresh from iHerb. So yan, umpisa na natin. Kunin lang natin ang ating unboxing tool. Ayan, may hiwagang gunting. Siya guys. So yan, open na siya. Ayan na guys. So ang gamot natin ay Biotin from Natrol 10,000 mcg at 21st Century Super Collagen plus Vitamin C 6,000 mg of collagen per serving. Ayan siya guys. So 180 tablets siya, dietary supplement. So bala ng over ko guys ay tatlo. Ayan. So ang kagandahan nito guys, collagen plus vitamin C na siya. So hindi mo na kailangan uminom ng vitamin C. So nakainom na kayo ng collagen plus vitamin C na rin. So ayan siya guys. It helps hair, skin, nails, bone, and joints. Ayan. So ang ating biotin naman, ayan, from Natrol. Bale, bumili ako ng dalawa. So ayan siya guys. Bale, ang mga reviews nito ay maganda. So madaming reviews. So kaya ito yung binili ko. Pero meron din akong dating ginagamit. Ito siya. Papakita ko sa'yo. Ayan. Biotin din siya. Nature's Bounty. Ang kaibahan lang guys, yung mcg niya. So ito 1,000 mcg. Ito mas mataas, 10,000 mcg siya. Pero parehas silang biotin. Kaso mas mababa lang yung mcg nito. So ito, tinitik ko siya ng 2 tablets per day. Yan siya, 2 tablets. Pero ito take ko siguro siya ng 1 tablet per day lang. Kasi yun yung nakasulat sa ano niya, yan. Direction. Take 1 tablet 1 time daily with meal. So yan, with meal guys. Huwag kayong mag-take ng wala pang laman yung tiyan ninyo. So yan. Promotes healthy hair, skin, and nails. Help convert food into energy. So yan guys. Maximum is extra. Maximum strength. Ayan. Ayan siya. So yan. Bali dalawang ganito. Ito bali 100 tablets ata to. I think 100 tablets. Okay, 100 tablets. Siya. Good for ilang buwan ba yan? Matagal-tagal rin. Pero to kasi 21st century 180 tablets. So ang pag-take dito 6 tablets per day. So yan yung minimum niya, 6 tablets per day. So pwede nyo rin siyang hatiin. Pag umaga 3 tablets, pag gabi 3 tablets din. Equal to 6 tablets. Wala namang pagkakaiba doon. Basta one day 6 tablets siya. So yan, nakita nyo naman yung vitamin C as calcium ascorbate 60 mg. Ayan, hydrolyzed collagen 6,000 mg. So yung calories niya 25. So ayan siya guys. Kung gusto nyong bumili ng ganito, check nyo lang siya sa iHerb. So kung gusto nyo rin, bibigyan ko rin kayo ng promo code para makabawas sa inyong mabibili. So yan guys, check nyo siya sa iHerb. Marami silang discount ngayon. Ayan.
Fresh na fresh from iHerb. Yun lang guys. Thank you.